Mga kadayot, makikain kami. Fiesta, ang ganda ng view. Real, real. Nak. Real, real. Real, real. Ang gayon mo. Real, real. Istog-kiss pa. Ay guys na, dali na. Hi guys. Ano tong ano mo? Hanging bridge. High bridge. Marian tada ko lang makaunta lula. Hanging bridge. Hi Brielle. Yay! Saan ka pupunta? Bel, makipista. Ikaw, pista? Ito si Lola Ibing, oh. Sige na, payungin na. Mas, Bel. Ganda, guys. Ayan, oh. Sige nga ni Bril, ah. Masaing ka, Bril. Masaing ka. Masaing ka. Makipista ka. O to si Tita Jessica, oh. Sus, kay po, anong paturuan? Alam na. Ayan. Guys. Hi guys. Yan ang pistang probinsya. Oh, parada kami. Makikaon. Sabi natin si Kao, makikaon kita. Daraw sarap mo sako mo dahil. Sir, isang sako daw. Wala nga ni kahit plastic. Kailangan ng dalang plastic dyan. Wala kaming dalang plastic. Yung nga ni, si ano ba? Kiki? Oh, si ito? Tumboy. Ang bisita dyan kami. Dito kami sa dagat. Ayan po. Wow, ang ganda ng dagat. Ah, si Papa, oh. Ay, si Papa, oh. Ah, ang ganda, oh. Do. Ha. Ang ganda nun, oh. Ayan, saan mara nito? Gayon. Ayan, sorry guys. Ang guys, ganda dito, guys. Oo, ito ang kuwatan ko. Hi. Si Kuya Dante, oh. Kuya Dante. Nasabog si Dante. Yan. Busog na, pauwi na. Grabing init, oh. Ayan yung mga bakawan. Sus. Yan, ang pakikain. Makikaon, gutom. Oh. Aray ko. Yan. Bawal tabi, ibalyo ang motor. Ano ma?
Ibaga. Yan na naman kami. Tatawid na naman kami sa tulay. Hanging bridge. Sus, nakakahilo. Nakakahilo mga kadayat ko. Ma! Si mama ko. Nahilo si mama. Yan, sumasayaw. Mga kadayat ko. Sumasayaw yung hanging bridge. Oh, hi! Ayan. Iyo. Gutom na, gutom na. Oh. Ayan, yan. Mga gwapo. Udah ba nga, Sarawa, biday kita na Sige. Aray! Nata nag-aray ka ma. Duminalagan ka pa. Ayan mga karay ito. Kasi sumasayaw ang hanging bridge. Medyo nakakahilo. Oh, gutom na ito. Gutom ng mga tao. Oh. Sunudan man kita. Yun mga kadayat, malapit na kami. Ayan. Hey! Nakasurvive na si mama! Hi! Salamat! Natapos na rin. Ay! Pahinga muna. Ayun, ang dami pang tumatawid oh.